Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gorgonyo. Taong 1973, Haniway, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manlalako ng bibingka itong si Gorgonyo. Sa kanyang pagnenegosyo, palagi siyang napapadaan sa isang lumang simbahan na halos mag-iisang siglo na ang tanda. Noong una, hindi niya yun gaanong pinapansin, pero nang mapagtanto niyang may mangilan-ngilan pang deboto ang simbahan, minabuti niyang tuklasin ito. Nga pala, hindi tubong haniway itong si Gorgonyo. Napadapo lamang siya roon dahil sa kagustuhan ng kanyang asawa. Itong mga taong din ito ang kanyang unang taon sa lugar. Kahit alam niya sa kanyang sariling nagtutuklas pa lamang siya, pinipilit niya ang kanyang sarili na makatulong sa kanila. Wala namang alam pagdating sa lihim na karunungan itong si Gorgonyo at isa lang siyang ordinaryong tao na walang ibang hangad kundi ang kumita. Hindi rin siya naniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita, lalong-lalo na sa mga salitang merong mga bukod tanging kapangyarihan. Para sa kanya, isa lamang yung kwento ng mga matatanda na nag-ugat noong panahon ng gera. Sa halos humigit 3 buwan na paglalako ni Gorgonyo, naging maayos naman ang lahat. Sa bawat uwi niya, walang natitira sa mga paninda niya. Ikinatutuwa naman niya yun kahit papaano, lalo pat walang nasasayang sa mga ginagawa nila. Isang hapon, habang nagpapahinga siya sa isang tindahan, may lumapit na isang bata para humingi ng bibingka. Nang masipat naman niya na napakadungis ng itsura nito, walang pag-aalangan niya yung binigyan ng isang piraso. Sa pagkuha ng bata sa bibingkang yon, ngumiti lang naman ito sa kanya, hudyat ng pasasalamat nito. Nang masipat naman yon ni Gorgonyo, agad naman niya yung inabisuhan na bumalik na sa kanilang bahay. Subalit nang marinig yon ng bata, nanatili itong nakatitig sa kanya habang walang imik. Dahil sa ginawa nito, doon na nag-umpisang magtanong si Gorgonyo kung meron pa ba yung karagdagang kailangan sa kanya. "Manong, maaari mo ba akong samahan patungo sa bahay? Pagalingin mo mula sa karamdaman ng nanay ko." Mahinang wika ng bata sa kanya. Nang marinig naman ni Gorgonyo ang sinabi nito, naging palaisipan naman yun sa kanya, lalo pat isang hamak na manlalako lamang siya. Bagaman ilang beses niyang tinanggihan ang sinabi nito, nanatili pa ring desidido ang bata na mahikayat siya. Upang hindi na sila makaagaw ng pansin sa mga taong dumaraan, napilitan siyang sumama dito kahit marami pa siyang gagawin sa baryo. Sa pagbagtas nila ng daan, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap ukol sa karamdaman ng ina nito. Ayon sa bata, matagal na siyang naghahanap ng makakatulong sa kanila, gawa ng habang lumilipas ang araw, palala ng palala ang sitwasyon ng nanay niya. Dagdag pa nito na maraming beses na din silang nagpakonsulta sa mga albularyo pero hindi ito naging epektibo. Matapos naman yung marinig ni Gorgonyo, napilitan naman siyang umangal sa nais ng bata dahil sa isip-isip niya ano naman ang maaari niyang maitulong sa pamilya nito. Kung ang albularyo nga ay biguyong mapagaling, paano pa siyang walang karunungan pagdating sa mga lihim? Makalipas lamang ang ilang minuto, bumungad sa kanila ang isang lumang bahay kung saan may mga nakatambay na lalaki sa labas nito. Pagramdam ng bata sa pag-aalangan niyang tumuloy, inilahad nito sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala dahil sa mga tsuhi niya ang mga panauhing yon. Sa pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang nanay nito na nakaratay sa isang higaang napakabaho. Kahit malayo pa sila sa hinihigaan nito, rinig na ni Gorgonyo ang malalim nitong paghinga.
Sa estado ng sitwasyon ng babaeng yon, nasisiguro niyang wala na itong pag-asa para mabuhay. Maya-maya pa, nang naroon na sila sa harapan nito, doon niya nasilayan ang pagmulat ng babae. Pagtitig nito sa kanya, bigla naman itong hinawakan ng kanyang mga kamay habang nagwiwika ng, Maraming salamat sa iyong pagpunta. kasabay ng pagwika nito ay ang paulit-ulit nitong paghaplos sa kanyang mga kamay. Hinayaan lang naman yon ni Gorgonio, gawa ng hindi din niya alam ang tungkol sa ginagawa nito. Matapos yung gawin ng babae, sakto namang pumasok sa loob ang asawa nitong may daladalang panggatong. Pagsilay nito sa kanya, agad naman itong ibinaba ang mga dala nitong kahoy para kausapin siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang tungkol sa sinabi ng nakaraang manggagamot sa asawa nito. Ayon sa lalaki, hindi nila kailangan ng manggagamot na tutulong sa kanyang asawa, bagkus ay kinakailangan nila ng taong may malakas na pananampalataya sa simbahang minsang nagkaroon ng maraming milagro. Ang tinutukoy nito, ang simbahang palaging dinaraanan ni Gorgonio sa kanilang lugar. Bagaman aminado siyang deboto siya ng simbahang yon, hindi niya pa rin maisip kung papaano ito makakatulong sa karamdaman ng asawa nito. Sa estado kasi ng babae, masasabi mo talagang hindi na yon magtatagal. Bukod sa butot balat na ang katawan nito, humpak na din ang kanyang tiyan na parabang hindi na kumakain. Matapos namang marinig ni Gorgonio ang paliwanag nito, minabuti niyang sumunod sa nais ng pamilyang yon kahit sa kanyang puso ay ayaw niyang tumulong. Lumipas ang mga araw, nagpabalik-balik siya sa lugar. Lahat ng salapi ng pamilya ay ibinigay na sa kanya sa paniniwalang ginagawa niya ang parte niya. Subalit sa pagkaraan ng 3 linggo, tuluyang namatay ang asawa nito. Lahat ng sisi ay nasalo ni Gorgonio dahil sa kanyang kataksilan. Sa halos ilang araw niya kasing pagbisita, pumupunta lamang siya hindi dahil sa kagustuhan niyang tumulong, bagkus ay natatakot lamang siya sa maaring sabihin o gawin ng asawa nito sa kanya. Ang hindi niya alam na dahil sa pakiramdam niyang pinipilit siya, ang mas lalong nagpalala sa sakit nito. Habang nakaratay ang bangkay ng babae sa bahay nito, doon inilahad ng asawa ang nararamdaman nitong galit para sa kanya. Habang nagsasalita ito, maluha-luha nitong ipinangako kay Gorgonio na kahit magpahinga man ang kanilang mga katawan, patuloy pa rin siya nitong gagambalain bilang gante sa mga bagay na kanyang ginawa. Pagkaraan pa noon ng 2 araw, nabalitaan na lamang niya na natagpo ang nakabigti sa puno ng nyog ang lalaki. Kasama nito ang kanyang anak na siya namang nagbigay ng halos hindi maipaliwanag na takot sa kanyang katawan. Ayon sa mga nakakita, may nakuha silang sulat sa katawan ng lalaki na naglalaman ng panibugho at galit nito sa taong hindi na nito pinangalanan. Marami ring sumpa sa mensaheng yon na parabang ipinapahiwatig nito sa kanila na hindi hadlang ang pagsasakabilang buhay para makapaghigante sa taong nagkasala sa kanilang pamilya. Magmula noong nalaman nito ni Gorgonio, naging maingat na siya sa lahat ng bagay. Sinubukan niya ring mag-ayuno para makahingi ng tulong sa Panginoon, pero hindi yun sapat upang tuluyan niyang matakasan ang galit at puot ng pamilya. Isang umaga, habang naglalako si Gorgonio ng bibingka sa lugar nila, minabuti niyang tumungo sa gibang simbahan para manalangin. Pagdating niya sa pintuan nito, hindi pa man siya nakakapasok, kitang-kita niya ang mag-amang naglalakad sa daan. Pagkisap ng kanyang mga mata, bigla din naman itong naglaho. Dahil sa pangyayari, inakala niyang pinaglalaroan lamang siya ng kanyang paningin,
kaya na may minabuti niyang ipagsawalang bahala na muna yon pansamantala. Sa pagsapit ng gabi, habang nag-iinuman sila ng kanyang mga kakilala, napag-usapan nila ang tungkol sa pamilyang nagpakamatay sa kanilang lugar. Dahil sa mga lasing na sila, hindi nila mapigilang maging tampulan ng tukso at katatawanan ang ginawa ng mga ito sa kanilang mga buhay. Ayon sa kasama ni Gorgonyo, kesyo mga sirana ang ulo ng mga yon, nagsawa na sila sa kahirapan at kung ano-ano pang masasamang salita. Matapos naman niyang marinig ang sinasabi ng mga ito, minabuti niyang manatiling tahimik habang pilit na inaalala ang mga taong tinutukoy ng kaibigan niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya namang natigilan itong si Gorgonyo nang makaramdam siya ng pang-iinit ng kanyang tenga. Sa isang iglap, nawala ang mga tawanan ng mga kaibigan niya na parabang napakalayo na niya sa mga ito. Pagsilay niya sa kanyang tabi, doon bumungad sa kanya ang ama ng batang nagbigti sa nyog na nakangisi habang nakatitig sa kanya. Bukod sa namumuti na ang balat nito, kitang-kita niya ang napakaraming uod na kulay pula na siyang naglalabas-masok sa mga kalamnan, bibig at mga mata nito. Habang nagtititigan silang dalawa, bigla namang hinawi ng nilalang ang buhok niya na parabang meron itong hinahanap. Gorgonyo, kaibigan, bakit ginawa mo sa amin to? Bakit mo sinira ang pamilyang pinaka-iniingatan ko? Masaya ka na bang nasa impyerno kaming lahat? Humanda ka. Hindi ko patatahimikin ang buhay mo hanggang sa mamatay ka. Kung anong ginawa mo sa aking pamilya, yun din ang iyong aanihin. Galit na wika ng nilalang na yon. Nang marinig naman yon ni Gorgonyo, agad naman siyang bumagsak sa kanyang kinauupuan habang patuloy na humihingi ng tawad. Sa pagtaas ng kanyang kamay, bigla namang nanumbalik sa inuman ng wisyo nang maramdaman niyang pilit siyang pinapatayo ng kanyang mga kaibigan. Ayon sa isa sa mga ito, bigla na lamang siyang bumagsak sa lupa habang nagsasabi ng kung ano-ano. Dala ng kalasingan, ni isa sa kanila, walang nagdududa sa kakaibang nangyari kay Gorgonyo. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang pagpaparamdam ng nilalang na yon sa kanya. Umaraw man o gabi, palagi niya yung nakikita. May mga pagkakataon ding nakakasalubong niya ito sa daan na siya namang dali-daling naglalaho sa oras na namumukhaan niya na ito. Kapag nakakatitigan niya ang nilalang na yon, pansin na pansin ni Gorgonyo ang burado nitong pagmumuka. Maniwala kayo o hindi, habang tumatagal ang pagpaparamdam sa kanya ng nilalang na yon, tila bang lumalakas din ang kapangyarihan nito. Hindi lang siya ang nagagawa nitong maapektuhan, bagkus maging ang mga tao na nakapalibot sa kanya. Ayon kay Gorgonyo, na magmula noong sinusundan na siya ng nilalang, may iilan ng tao sa kanilang lugar na namatay na lamang ng biglaan. Ang huli niyang nasilayan sa mga ito, wala yung pagmumuka o hindi naman kaya'y burado ang kanilang mga ulo habang sila'y naglalakad. Dahil takot naman siya sa mga ganoong nilalang, kung kaya't hindi na niya yun pinapansin, bagkus ay sinusubukan niya yung layuan. Dagdag pa niya, 2 araw lamang ang lumipas matapos niya yung masilayan sa ganoong estado, namamatay na ito. Sa pagdating ng puntong hindi na niya maatim ang pagpaparamdam ng kaluluwa, nagdesisyon siyang magpakonsulta sa isang dalubhasang albularyo na naninirahan sa sumunod na sityo. Kahit hindi naniniwala si Gorgonyo sa kakayahan nito, nanalig siya na yon ang magpapagaling sa kanya. Sa pagdating niya sa bahay ng albularyo, bumungad sa kanya ang matandang maraming ginagamot. Pagtitigan nilang dalawa,
Nasipat naman niya yung gumuhit ng simbolo sa hangin na para bang meron itong nakikitang kakaiba sa kanyang katawan. Matapos niya yung masilayan sa matanda, dali-dali naman siya doong lumapit para humingi ng tulong. Pagharap nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang matandang nagsasabi ng, Espiritista ka ba, iho? Bakit may kasama kang kaluluwa sa likod mo? Kaano-ano mo ba yan? Kapatid? Ama? Sabihin mo. Nang marinig ni Gorgonyo ang sinabi nito, tumulo na lamang ang kanyang luha dahil sa sobrang takot. Unti-unti ring nanginig ang kanyang buong katawan habang inilalahad sa albularyo ang mga bagay na kasalukuyan niyang nararanasan. Hindi ko ho kaano-anong mga demonyong yan. Tulungan niyo ho ko. Ilang linggo na ho nila akong ginagambala. Sagot naman ni Gorgonyo sa sinabi ng albularyo. Matapos nitong marinig ang kanyang naging daing, inumpisahan nitong malaman ang nangyari bago yun kumapit sa kanyang katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mailahad na ni Gorgonyo ang lahat ng mga pangyayari, nagdesisyon na ang albularyo na tumulong. Ayon sa matandang yon, hindi basta-basta ang gagawin nilang pagpapaalis sa kaluluwa, lalo pat puot at galit ang pinanghahawakan nito para tuluyang idikit ang kanyang kalagayan sa katauhan ni Gorgonyo. Dagdag pa nito na maaari nitong makontrol ang kanyang isipan kung matagal na yung nakakapit sa kanyang katawan. Hindi imposibleng makagawa siya ng mga karumal-dumal na bagay kahit yon ay taliwas sa kanyang iniisip. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng albularyo sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Pansamantala, niyaya siya nitong manuluyan sa bahay nito para maipagpatuloy ang 1 buwan nilang gamutan. Naniniwala ang matanda na sapat na ang 1 buwan para tuluyang mapalayas ang kaluluwa sa kanyang katawan. Hindi rin kasi biro ang pagdadaanan nilang gamutan, lalo pat may kaugnayan sila sa kaluluwang nanggagambala sa kanya. Lumipas ang mga araw, walang ibang ginawa si Gorgonyo kundi ang manatili sa bahay nito. Tuwing hapon bumibisita ang kanyang pamilya para magdala sa kanya ng makakain at para na din malaman ang kalagayan niya. Nang mapansin naman yon ng albularyo, kabilin-bilina nito sa kanya na huwag papuntahin sa bahay niya ang kanyang mag-anak dahil maaari yung gamitin ng kaluluwa para makapasok sa depensang nakakalat sa paligid. Nang mapag-alaman naman yon ni Gorgonyo, minabuti niyang abisuhan ang kanyang asawa na itigil na muna ang pagbisita sa kanya. Mas mainam na magtiis sila ng 1 buwan kesa na may unti-unti silang kitila ng buhay ng nilalang. Isang gabi, habang nag-uusap sila sa loob ng bahay, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng mga sigaw di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsilip nila sa bintana, wala naman silang nakita. Dahil dito, minabuti nilang makiramdam, gawa ng nasisiguro nila na ang kaluluwang sumusunod kay Gorgonyo ang may gawa ng mga pagpaparamdam na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman silang nakarinig ng isang malakas na pag-atungal at kasabay nito ang unti-unting paglangit-ngit ng pintuan ng bakuran. Habang lumalalim ang gabi, mas lalo namang lumalakas ang pagpaparamdam ng nilalang na yun sa kanila, kung kaya't ang ginawa ng matanda, lumabas yun para kaharapin ang kaluluwa. Inabisuhan din siya nitong manatili sa loob upang hindi siya maapektuhan ng panlilinlang ng nilalang. Habang nakikiramdam itong si Gorgonyo, minabuti niyang maghanap ng siwang sa bahay para makita ang mga kaganapan sa labas. Pagsilay ng kanyang mga mata sa kinaroroonan ng albularyo, doon niya nasipat ang kanyang pamilyang nakatayo sa harapan nito. Dahil sa kanyang nakita, hindi naman niya maiwasang magtaka
lalo pat kabilin-bilinan niya sa pamilya niya na huwag bumisita sa bahay ng matanda. Kahit nag-aalala siya para sa kaligtasan ng mga ito, pilit niyang sinunod ang nais ng albularyo. Makalipas pa ang ilang minuto, labis nang naguguluhan itong si Gorgonyo gawa ng bakit pinagmumumura ng matanda ang kanyang mag-iina. Nasisiguro naman niyang kilala na nito ang kanyang asawa at mga anak kung kaya't wala yung rason para maglabas ng masasamang salita laban sa kanila. Habang pinagmamasdan niya ang mga nangyayari sa labas, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang hindi makaramdam ng anumang galit sa matanda. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang anak na dahan-dahang naglalaho. Sa isang iglap, bumungad sa kanyang paningin ang kaluluwa ng lalaking nakangiti habang nagmamasid sa albularyo. Pagkumpas ng mga kamay nito, bigla namang binalot ng isang malakas na hangin ng paligid na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng pagyanig sa bawat pundasyon ng kubo. Pagbalik niya ng kanyang paningin sa labas, kitang-kita niya kung papaano makipaglaban ng matanda sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Habang lumalapit yun sa kaluluwa, pilit nitong itinataas ang krus nitong dalawa habang taimtim na nananalangin. Nang makalapit na ito, nagsabuyo ng langis sa nilalang habang patuloy itong inuutusan na bumalik sa impyerno nitong pinanggalingan. Dahil sa lakas ng pananampalataya ng matanda, kung kaya't hindi naging imposible para sa kanya na utusan ang kaluluwa. Sa isang iglap, dahan-dahan yung nilamon ng lupa hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung naglaho sa harapan ng albularyo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang lumabas itong si Gorgonyo para tulungan ang matanda. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, bumungad sa kanya ang nalalapnos nitong tiyan na parabang sinunog yun ng kung anong bagay. Labis siyang naguguluhan noong mga oras na yon sa kadahilanang habang pinagmamasdan niya ang ginagawa nito, wala naman siyang nakitang apoy na bigla na lamang sumulpot sa lugar. Hindi rin naniniwala si Gorgonyo na kagagawan niyo ng kaluluwa, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nasa espiritual itong estado. Ang mga espiritu, walang kakayahang magtanga ng anumang abilidad, lalo pat kung ang abilidad na yon ay gawa sa material na bagay. Lumipas ang gabing yon, siya naman ang nag-alaga sa matanda. Dahil sa nagapi na nito ang kaluluwa, kung kaya't minabuti niyang papuntahin roon ang kanyang pamilya para makabisita naman yon kahit papaano. Ayon sa albularyo, bagaman nagapi na nila ang kaluluwang may galit sa kanya, hindi yun nangangahulugan na tapos na din ang kanilang gamutan. Kinakailangan pa rin nila yung ipagpatuloy upang masigurong wala nang natitirang bakas ng kasamaan nito sa kanyang katawan. Dagdag pa ng albularyo na kapag ipinagsawalang bahala niya ang habilin nito, hindi malabong muli na naman siyang malagay sa isang sitwasyong mapanganib. Lumipas pa ang mga araw. Silang magpamilya na ang nagtulong-tulong sa mga gawaing bahay habang nagpapahinga ang matanda. Ikinatuwa naman yon ng albularyo, lalo pat aminado yung malaking bagay ang nagagawa nila para sa pang-araw-araw. Habang patagal ng patagal ang kanilang pananatili, mas lalo nilang nakikilala ang matanda. Doon niya rin napag-alaman na maaaring sa kanyang pananampalataya sa simbahan, nag-ugat ang mga pangyayaring kanyang naranasan. Malakas ang kutob ng matanda. Demonyo ang gumagambala sa babaeng pilit niya noong tinutulungan sa kadahilan ng pananampalataya ang hinahanap nitong lunas. Subalit dahil sa taliwas ang nararamdaman ng puso noon ni Gorgonyo, kung kaya't wala yung nakuha sa kanya. Imbis na makatulong, mas lalo niya lang pinalubha ang sitwasyon nito na siyang nagbunga ng mabilis nitong pagkamatay. Maaari ding sa pagkawala ng babaeng yon,
nanumpa ang asawa nito na isasama siya sa hukay dahil sa puot at galit nitong nararamdaman. Matapos ang isang buwang gamutan, kahit papaano unti-unti nang nanunumbalik sa normal ang pamumuhay nila Gorgonyo. Sa kabila ng lahat ng kanyang karanasan, mas lalo niya pang pinagtibay ang kanilang ugnayan ng Diyos nang sa gayoy hindi na siya malapitan ng kung ano-anong nilalang. Walang linggo ding hindi siya bumibisita sa simbahang yon para manalangin ng taimtim. Pero alam niyo ba na kahit sa pagtanda nitong si Gorgonyo, bitbit niya pa rin ang karanasan noong minsan siyang ginambala ng mapaghiganting kaluluwa. Nakapareho niyang deboto sa lumang simbahan ng Iloilo. Okay, opinyon ko sa kwento. Ayan na, meron tayong landmark. Baka naman meron nakatira dyan sa Haniway, tapos alam tong lumang simbahan na to. Kaso taong 1973. Di ko lang alam kung buo pa yung simbahan na to Pero kung sakasakali man, sana merong nakakaalam. Tapos alam din kung ano yung history ng simbahan. Sayang lang din, wala tayong isang episode para nalaman sana natin kung anong meron dun sa simbahan na yon. Kung bakit hanggang itong taong 1973, marami pa rin silang deboto, di ba? Sayang lang, wala tayong ganung kwento. Masasabi ko lang, humingi ng tulong yung pamilya na yon kay Gorgonyo para mas lalong mapagaling yung babae. Tapos ang hinihiling lang ng pamilya bukal na pusong pananampalataya. Kasi nga, pareha sila ng sinasamba pareha silang deboto ng lumang simbahan. Ang kaso lang, hindi alam ni Gorgonyo kung ano yung ginagawa niya. Oo, deboto siya, pero wala siyang experience sa panggagamot o pagpapagaling. Tapos ang masakit pa rito, binibigyan siya ng pera, di ba? So ikaw, bilang syempre, kailangan mo rin ng pera, tapos aabutan ka na wala naman dahilan na, kunyari, pinapagaling mo yung asawa, gagawin mo yun, di ba? Ang kaso nga lang, ending, mas lalong napasama. Tapos ayun, namatay kaagad yung babae. Kaya yung pamilya nito, galit na galit kay Gorgonyo. So gusto nila siguro, isama sa impyerno tong si Gorgonyo. Kaso nga lang, nakakita ng magaling na manggagamot si Gorgonyo, kaya hindi siya nasama. Pero overall, parang wala namang kasalanan si Gorgonyo kasi lumapit sa kanya yung pamilya di ba? Wala naman siya talagang kinalaman dun. Ang gusto niya lang yung pera, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.